Ito na yan. May umoy? Ay, namatagap ang royal face. Ano naman po? Isang white niya. Ito kung white. Hindi na. Ang mga basta mo din na nakay dito. Oh, hindi ka pa. Ito yung logo mo kanina. Hindi mo din kasi siguro. Nawala din. Wala rin. Nga, nalamang siya na yun. You're welcome. Siguro, awaw man lang ito. Pwede naman. Tayo mo dyan, te. Ay mo ni.
Away.